sa panahon ng pandemya. Kaya nararapat lamang na suklian ng lipunan yung inyong mga kabayanihan at ating yung kadakilaan. Samantala, welcome din sa Makabayan Black ang paglabas ng Supreme Court ng show cause order laban sa dating spokesperson ng National Task Force LCAC na si Miss Lorraine Badoy. Sinabi ni Castro, sumusobra na kasi si Badoy at wala itong takot na pagbantaan ang isang huwes. Muli, pakinggan natin si Representative Franz Castro. Paglalabas ng Supreme Court na show cause all order kay Miss Lorraine Badoy Partosa, dahil nakita naman natin dahil parang overboard na siya, lumagpas na siya doon sa kanyang dapat na ginagawa at talagang yung mga sinasabi niya, lalong-lalo na hindi lang naman ito unang pagkakataon na maaring makapahamak yung kanyang mga sinasabi. Yan si Representative Franz Castro. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Umapela naman si Executive Secretary Lucas Bersamin sa publiko na irespetro itong pagkakapribado ngayon ng buhay po ni dating Executive Secretary Vic Rodriguez. Inahayag nitong makakabuting igalang ang estado ngayon ni Rodriguez matapos ang una ng naging pagbibitiw nito sa pwesto. Ayon pa kay Bersamin na kung anuman ang inilahad na dahilan ng pagbibitiw noon ni Rodriguez, ay iyon po ay dahil lamang marahil ay maiging tanggapin. Dagdag pa nito na ngayon hindi na miyembro ng gabinete si Rodriguez, baka kabuting ibigay na lamang pribadong pagtrato sa kanyang predecessor at igalang ang pagiging pribado po sa kasalukuyan. Kung maalala, nanilbihan lamang si Rodriguez bilang Executive Secretary sa loob ng 79 na araw, kasunod na rin ng ginawa nitong pag-anunsyo ng kanyang pagbibitiw noong isang buwan. Ang 2023 budget deliberations naman sa Senado inaasahang matatapos sa Nobyembre. Target malagdaan ang pambansang budget sa December 15. May pag-ulat live sa Senado si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Gerard, live tayo ngayon dito sa Senado kung saan ay nagpapatuloy yung mga pagdinig partikular ng Senate Committee on Finance kung saan ay gusto lang marathon hearings yung ginagawa na ngayon para mabilis na matapos yung deliberasyon ng mga budget ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kabilang sa mga nagpresenta ng kanilang budget itong Center for Economic Development, partikular mula sa mga UP o yung University of the Philippines professors at ilan pa. Ngayon ay nagpapatuloy naman yung pagdepensa nitong si Department of Migrant Workers Secretary Toots Ople doon sa budget ng kanilang ahensya. At batay nga sa presentasyon ay umaabot sa nasa 3.4 billion pesos yung inaprubahan ng Department of Budget and Management na pondo ng DMW o yung Department of Migrant Workers. Bagamat ang gusto sana nila ay 7 billion mahigit yung kanilang pondo. At sinabi nga ni Senator Sani Angara, ang chairman ng Senate Finance Committee, na target nila na matapos sa loob ng Nobyembre. Actually, ang ibinigay ay 2 to 3 weeks ang magiging committee hearings at sa first week ng Nobyembre o sa Nobyembre 8 ay magkaroon na ng committee report sponsorship at dito sa plenaryo. At sa loob ng 2 hanggang 3 linggo ay magkakaroon ng debate sa plenaryo para sa approval at sa December 15 ay target nila na mapirmahan na at magkaroon na makumpleto na yung bicameral conference committee at bago matapos ngayong taon ay malagdaan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung ating proposed national budget para sa taong 2023. So abangatin mamaya pa kung maaprubahan. For now naman, Bombo Gerald, ay naging maayos naman. Kunti lamang yung mga nagtatanong ng mga senador at lahat ay aprobado, suportado yung hinihingi ng Department of Migrant Workers na budget nila at kulang pa nga daw kung tutusin dahil sa napakarami na problema, concern ng ating mga overseas Filipino workers. Bombo Raymond. Yes, Bombo Gerald. Maihahabol yung timeline nila, kayang-kaya yan, Bombo Raymond, na ito sa
isinasagawang pagdinig dito sa mga budget, Bom Raymond? Well, sa ngayon, Bombo Gerald, ay Oktubre 5 pa lang naman. So, by katapusan na Oktubre, ay tiyak yan, matapos na yan yung mga committee level na hearings, Bombo Gerald. So, sa Nobyembre naman, dito na isasalang sa plenaryo ng Senado para, kumbaga, for approval. So mabilis na lamang ito, Bombo Gerald. Wala namang masyadong kumbaga, mga oppositors, mga oposisyon sa mga budget ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. So far, Bombo Gerald, so abangan natin na lamang dahil target talaga nila, lalo na si Senator Sani Angara ay veterano na ito. Marunong nang magkumpas ika nga sa budget, Bombo Gerald. Okay, Bom Raymond. Live mula pa rin dito sa Senado, Bombo Raymond Dinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang Department of Health daw kasama na itong ibang ahensya ng gobyerno muling inilunsad sa publiko itong Pinas Lakas Campaign. At may report si Bombo JC Galvez. Bombo Gerald, pinangunahan ng Department of Health kasama ang ibang ahensya ng gobyerno ang paglunsad ng Pinas Lakas Campaign na naglalayong paigtingin ng muling pagtataguyod ng pamayanang Pilipino mula sa COVID-19. Sa mensahe na ipinabot ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario S. Vergere kay DOH Undersecretary Nestor F. Santiago, hinihikayat nito ang bawat isa lalo na ang wala pang booster shots na magpa-booster na kasabay ng paglunsad ng kampanya. Pakinggan natin si Health Undersecretary Nestor Santiago. Para sa mga hindi pa nakakatanggap ng kanilang booster doses, magpa-booster na po tayo dahil ang proteksyon hatid nito ay hindi lamang para sa ating mga sarili, kundi pati sa ating mga pamilya at komunidad na kinabibilangan. Bombo Gerald, yan ang bahagi ng pahayag ni Health Undersecretary Nestor Santiago. Una rito ang Department of Health Metro Manila Center for Health Development, kasama ang Department of the Interior and Local Government o DILG, Department of Labor and Employment o DOLE, Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at ang lokal ng pamahalaan ng Quezon City ay patuloy na pinagtatagumpayan ang booster shots campaign sa lahat ng mga Pilipino. Dagdag pa, ang Pinas Lakas Campaign ay ang paghikayat ng Marcos administration sa bansa nang sa gayon ay unti-unti nang makausad ang Pilipinas mula sa COVID-19. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa mga balita na po sa probinsya, itong COMELEC naman dumipensa matapos i-disqualify itong si Albay Governor Rosal. Asawa nitong si Mayor G. Rosal ng Legazpi dahil pa rin sa spending ban. At may report dyan ang Bombo Radio Legazpi. Nagpalabas na ang Commission on Elections o COMELEC 2nd Division ng disqualification para sa nanalong alkalde ng lungsod ng Legazpi na si Mayor Carmen Geraldine G. Rosal dahil umanaw sa paglabag sa spending ban noong nakaraang eleksyon. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Atty. Janrex Laujanco, ang tagapagsalita ng COMELEC, napatunayan ng komisyon na lumabag ang opisyal sa spending ban matapos itong sumama sa pamimigay ng cash assistance sa mga senior citizens at tricycle drivers noong buwan ng Abril na pasok na sa panahon ng eleksyon. Bagaman hindi pa umano opisyal ng lungsod si G noong panahong iyon, malinaw naman na nakinabang ito sa pamimigay ng cash assistance na maaring naka-impluwensya sa resulta ng eleksyon. Nilinaw naman ng opisyal na bagaman pinal na ang desisyon ng COMELEC 2nd Division, maaari pa naman na magsampa ng motion for reconsideration ang alkalde na posibleng maiakyat pa hanggang sa Supreme Court. Maaalalang una na rin na binabaan ng disqualification ang asawa ni Mayor G na si Albay Governor Noel Rosal dahil sa kaparehong reklamo matapos sa makumpirmang magkasama ang dalawa sa pamimigay ng naturang cash assistance. Namigay ng cash assistance payout ang si Governor Rosal kasama po si Mayor Rosal sa mga taxi drivers at mga senior citizens. Ito po kasing pamimigay na ito ay naganap during the 45-day period na ban kung saan bawal po maglabas ng pondo o tinatawag po itong illegal disbursement of public funds. Ang bagay na naging payag ni Atty. Janrex Laujanco, ang tagapagsalita ng COMELEC. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Belardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo!
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Department of Education iniimbisigahan na nangyaring pananaksak ng isang estudyante sa kapwa nito estudyante doon sa Iloilo. May detalye ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy pa na pinaghahanap ng mga otoridad ang lalaking estudyante na nanaksak ng kanyang kapwa estudyante sa bayan ng Haniway, Iloilo. Ang biktima ay ang 17 anyos sa grade 12 student ng Haniway National Comprehensive High School at ang suspect naman ay si Junicio Bilaong, 18 anyos, residente ng Hanipaan Oeste, Cabanatuan, Iloilo at estudyante rin ng nasabing eskwelahan. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Lionel Salvilla, spokesperson ng Department of Education Division of Iloilo, sinabi nito na tinambangan ng suspect ang biktima sa labas ng eskwelahan at binugbog. Nang nanlaban ang biktima, dito na at sinaksak ito ng suspect sa tagiliran. Nanawagan rin ito sa mga magulang na suspect na tulungan sila upang mapasuko ang kanilang anak. We are still waiting for the official report from our school information coordinator, from our school principal, and as per information mula sa ating school information coordinator, patuloy pa rin yung investigation ng ating school authorities, and they closely coordinate with the Haniway PNP. Si Mr. Lionel Salvilla. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hechanova Losada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio Bombo. Bombo International News. Nagpaputok ang South Korea at US military ng isang volley ng missiles bilang tugon sa paglulunsad ng North Korea ng ballistic missiles sa Japan. Sinubukan ng nuclear-armed North Korea ang isang intermediate-range ballistic missile ng mas malayo kaysa dati noong Martes na nagpapataas ito sa Japan sa unang pagkakataon sa loob ng 5 taon at nagudyok ng babala para sa mga residente doon na magtago. Nagsagawa ng sariling missile drill ang tropa ng South Korea at Amerika bilang tugon nito. Ang bawat panig ay nagpaputok ng isang pares ng US-made short-range ballistic missiles. Kinumpirma naman ng US at South Korean military na nabigo sa launching ang isang South Korean Yunmo-2 missile at nag-crash ngunit hindi ito nagdulot ng casualty. Bombo Sports News. Itong Filipino-American head coach ng Miami Heat na si Eric Spoelstra pinili ng mga NBA general managers bilang best head coach sa papasok po yan na bagong season. At ma-report si Bombo Alaisa Eclarinal. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, napili bilang best head coach ang Filipino-American na si Eric Spoelstra ng Miami Heat sa ginawang survey ng mga league's general manager. Inilabas ng National Basketball Association o NBA ang listahan ng mga napasama sa nasabing survey ngayong 2022 to 2023 season. Nanguna nga si Spoelstra at pumangalawa naman si Steve Kerr ng Golden State Warriors. Sinundan naman ito ni Greg Popovich ng San Antonio Spurs at Monty Williams ng Phoenix Suns. Pumanglima naman sa pwesto sa survey si Los Angeles Clippers coach Tyronn Lue. Bagamat sa 3 taong sunod-sunod na napili bilang head coach si Spoelstra, hindi pa ito nagagawaran bilang NBA's Coach of the Year. Ito ay sa kabila na nabigyan niya ng kampeonato ang team ng 2 beses at nito lamang nakaraang season ay muntik na silang umabot sa NBA Finals. Narito ang kanyang pahayag.
I think one of the most important things that we all have to think about is to start with a blank sheet of paper and be open, to how guys could be different, how rhythm could be different based on different combinations. I don't want to assume anything. At yan si Miami Heat head coach Eric Spoelstra. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At ang sports news ay initid po sa inyo ng Cherry Fur. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ngayon mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating trivia sa Pasko, ang mga residente doon sa Peru ay nagsasagawa ng Chocolatadas kada Pasko. Ang Chocolatadas ay isang special event sa Peru kung saan nakikita-kita mga tao at umiinom ng mainit na tsokolate at kumain ng panettone, isang Italian Christmas cake. Ito rin anyang panahon na magkita-kita at magsama-sama ang pamilya at mga kaibigan. Sa ating Christmas countdown, 81 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! 32 minutos na kaligid sa tagdang alas 12. Bago lang nyo nabatian, kag nakita ang Bombo Network News, gindulong siya sa aton nga Bombo News Center. Sa aton nga pagbalik banwa, mangina kaupon naton si punong barangay Lindy de Leon, sa barangay Vista Alegre, kay ang nalukit na to nila mo, ang biker la, taga Vista Alegre, Manangli man to. Ginalocate na nila kag ang biker nga nagpainom sang higko nga tubig sa pareho man nga biker, kag may ipasumon ini kag posible magapangatubang gid sang kaso ang nasambit iya nga suspitsado nga si Mr. Aliho nga nagpainom sang tubig gikan sa sapa sa isa ka biker nagpa-participate sa first balik home XC race.